2020. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Ako po si Rose, tambalanista since 2009. Maaga po ako nakapag-asawa. Sa edad na 19, nanganak na po ako. High school classmate ko po ang napangasawa ko. Okay naman po ang pagsasama namin, kaya lang dahil mga bata pa po kami, sa una may mga awayan at hindi pagkakaintindihan at minsan nauuwi sa hiwalayan. Pero hindi naman po yun natutuloy. Thank God. May anak po akong may ASD or Autistic Spectrum Disorder. Nung una po ay hindi ko matanggap to the point na na-depress na po ako kung bakit ako pa. Taong 2016 nung nagkaroon ako ng anxiety, panic attacks, depression and mood disorder para po sa kaalaman ng iba na ang depresyon po ay hindi pagkabaliw. Ito po ay labis-labis na kalungkutan ng isang tao. Ayon po sa isang psychiatrist ay nakukuha ito sa labis-labis na pag-iisip at problema sa buhay. Ang payo sa akin ng doktor ko, iwasan ng Facebook dahil nababanggit ko na tuwing nakakakita ako ng post na ang iba ay masaya, naiinggit ako. Naiisip ko kasi, bakit ganun? Bakit sila masaya? Ako hindi. So hindi na po muna ako nag-Facebook. To cut the long story short, iniwasan ko po ang social media. Totoo naman, lahat ng nakikita natin sa social media, masaya, maganda. Sinabi ng doktor ko, bakit naman sila magpo-post ng pangit sa buhay nila? Kaya napaisip ako, oo nga no? Bakit naman nila ipapakita sa lahat na down sila? Naging severe ang kondisyon ko. Nag-iisip nga ako noon na tapusin ko na ang buhay ko. Pero may pumipigil sa akin. Yung anak kong may ASD. Paano na siya pag nawala ako? Tas naisip ko din na hindi ako tatanggapin sa langit at pag tinanong ako ng Diyos, ano nga ba naging purpose sa buhay ko? Wala akong matatanong. Wala akong masasagot. Obviously, wala. Naisip ko na lang na God always has a purpose for everything in this world. Purpose mo na mabuhay ka, ibahin mo yung sitwasyon mo, mahalin mo ang sarili mo, at dun, makakapagmahal ka rin ng iba. Sabi nga nila, you cannot give what you don't have. Pinili ka ng Diyos na mapunta sa sitwasyon mo dahil mahal ka niya. Alam niya na hahanapin mo ang purpose mo at pagdating ng panahon na magkikita kayo, alam mo kung ano yung isasagot mo, kung ano ang naging purpose mo. Malaki ang tulong ng tambalan sa mga panahon na nalulungkot ako. Na marinig ko lang ang tawanan ninyo, Miss Nicole and Sir Chris, nahahawa ako. Ang payo ko sa may mga mental condition na tulad ko, laban lang at magdasal lang lagi. May awa ang Diyos. Ako po si Rose, tambalanista since 2009 at ito ang aking kwento. Tama yan. Tuloy lang ang laban. Stay positive. Stay strong. Lahat na nangyayari sa buhay natin ay may dahilan. Sa ngayon, mahirap intindihin, lalong-lalo na kung mabigat ang problemang pinagdadaanan mo. Pero naniniwala tayo
base rin sa kwento na marami nating mga kabisyo na mabigat din na pinagdaanan, darating ang time na na-realize sila ang dahilan. Kaya pala dapat itong mangyari, di ba? Tama. Para sa mga kabisyo natin na merong mga mental na illness, napakahirap talaga niyan. Kaya ako partner kapag mahilig kasi kami magsindi sa mga simbahan, 'di ba? Hindi po kami nagsisindi ng simbahan. Bad po 'yun. Magsindi ng kandila sa simbahan. Nagsisilab pala ng simbahan no. Hindi, nagsisindi ka lang. Nagsisindi ng kandila sa simbahan. Lagi ko na siyang sinasama. Lahat ng mga nakaka-encounter ng depression. Lagi ako naglalight ng candle para sa kanila kasi hindi talaga madali yun eh. Oo naman. At kung ngayon malungkot ka lang yung simple problemado ka lang kunyari sa trabaho, sa jowa, ang lungkot-lungkot na. Correct. Paano na lang kung basta yung damakmak. Oo. So yung mga taong ganyan, pag may ganyan sa paligid mo, wag mo silang bibitawan, wag mo silang lalong bibigyan ng problema. Ang kailangan nila suporta, kailangan nila may taong nakikinig sa kanila, yung ganyan. At kailangan nila ng mga taong magdadasal para sa kanila. Yun. Always your number one SM radio station.